is Christine and this is our family budget. Instead na nag-grocery ako ng 1 month for 1 month of grocery at instead of 1,000, ginawa kong 2,000 pesos. So, medyo marami ito guys. So, simulan na natin. By the way pala, pasensyahan nyo na yung aking headband. Sinadya ko talaga yan dahil para matago ko yung aking pimples. Pero ayan, simulan na natin. So, bumili ko ng coffee ko. So, basta tip ko sa ganito, coffee ko na ano. So, yan. Coffee ko isang Thai na twin. Oh, favorite to ni Hagrid. Anong tawag ito? Honey stars. So, bumili na ako ng 4 na peraso. Hindi natin afford yung malakihan. Tapos, 2 roller coasters na ibibigay natin sa kanila. Ako pala ito. Ayan. Ibibigay sa kanila yan. Tapos, ito naman, 2 pillows para sa mga bata. Ito yung favorite namin na Rebesco crackers. So, 2 pack yung aking binili. Ayan. Pwede ako ng gulay. Actually, ano to? 15 pesos yung Chinese kangkong. Yung isang kangkong sana yung kukunin ko. Pero, sabi ko, ito na lang. Mas masarap to. Tapos, yung milk ni Hagrid na instead na ano, itatry ko na lang na yung Bear Brand na choco na lang yung iaano ko kasi noon milk tsaka Milo yung gusto niya. So, itatry ko kung magusto. Pumili din ako ng oil, 500 ml. 49 pesos ata. Sitaw ko doon. Binigyan ako ng sitaw. So, bumili na lang ako ng ano to, 14.70 cents na kalabasa. Ayan. Para sa magiging pinakbet. Alam niyo yung pinakbet namin, yung kalabasa at sitaw lang. Tapos ito, bumili din ako ng ganito, doble pabuenas pack. Meron pa palang isa, 4 pala yung binili ko na roll ito. Tapos, bumili din ako ng red onion, ayan, dahil medyo mahal talaga dun sa, anong tawag dun? Sa mall. Medyo mahal, kasi, at saka malalaki pa siya. Tapos, magic sarap. Ayan, don't judge me. Pero masarap to. Bumili din ako ng asin. Yan, coarse iodized salt. Ayan. Mustard tuna in flakes. Mas mura to. Mustard tuna, hot and spicy. Mas mura to compare doon sa yung first, nung una kong binili. Hindi ko said, anong tawag, nakalimutan ko kung ano yung binili ko nung last. Pero halos magkapareha lang din naman sila. Kaya ayan. San Marino. San Marino pala yun. Tapos ito, ito yung dadala ni Hagrid kanina. Gusto ninyang inumin. Tapos ito, black pepper powder. Hindi na palagay yung... So, ayun. Mga juices. Tig-isa sila dito sa, yung mga bata. Tapos yung sobra kay Hagrid na lahat. So, minsan lang naman siya nag-juice. Kaya pagbigyan ko na. So, ayan. So, 2 yung natira para sa kanya. Tapos, 1 naman para sa ibang bata. So, ayan. Tapos, bumili na ako ng saging na lakatan. 61 and 90 cents. Ayan. Pinili ko yung medyo hilaw. So, ayan yung lakatan. Tapos, bumili din ako ng apple. Ayan. Fuji apple. 72 and 30 cents. So, 6 lang yung binili ko kasi kailangan ko bumili ng saging. Kaya, naman, itlog na idilagay ko na sa ref dahil nagluto ko kanina ng 3 piraso. Kaya, ayan. Salad and sandwich mate na 114 pesos. Ayan. Yung malaki nito, yung malaki talaga is 150 pesos. Kaya, ayan. Hindi ito magtatagal guys. Hindi ito abot ng 1 buwan. Kaya, tapos, yan, yung para sa mga bubwit dito. Kasi, nung last na bumili ako dito, may nagsabi, kawawa na yung mga bubwit kung dito, i-ticket. Actually, hindi sila nakakaawa dahil marami sila na-damage ng mga gamit. Kaya, kailangan natin silang kasi mga peste na sila yun. So, yan. Yan. Ikakat ko lang to ng half. Tapos, bali 4 yung magagamit. So, ayan. Bili ako ng Sanso. Isang Thai. Actually, may mga ano pa doon. Shampoo pa, pero bumili lang ako ng isang Thai. So, 54 pesos. 50 pa lang. Pesos. Downy! So, yan. Bongga na. So, bumili ako ng Downy. Downy Perfume Collection. Passion. So, ayan. Sobrang bango nito, guys. Huwag mo lang masyadong painitan dahil mawawala yung amoy niya. Downy na yung
ilalagay mo talaga sa init yung mga damit or mga kumot. Kailangan sa yung sunrise fresh or sunrise fresh. Basta yung blue at saka pink. Blossom ata yung isa. Tapos, isang malaking Zonrox. Ayan. Itong gigantic na Pride. Na may free. Free na isang bar. Kaya, ayan. So, hindi na ako bumili ng bar. Kasi may 2 bars na akong bibilin. So, hindi na. So, isa na lang talaga. Ay, isa. Hindi na ako bumili ng kahit isa. So, ayan. Kasi may free na siya sa Pride. So, sobrang laki nito. Mga 200 grams. Diba? 2 kilo. Tapos, ito yung ating Colgate. Ayan. 149 for 2 tubes. Ayan. Malaki yung kinilo ko. Yung maliit, mga 109 pesos. Tapos, ito yung ating safeguard na 3 piraso. 3 box. Sa isang ganito. Ng floor wax dahil nakikita niyo naman hindi tinanggal ko na yung mga floor mat, so maglalagay na ako ng floor wax. Pero puti lang yung kinuha ko, hindi yung pula, kasi pag pula yung ginamit ko, yung mga paa nila hindi sila nakachinela, so yung mga paa nila tapak nila doon sa higaan, pulang-pula din yung higaan, kaya puti. Tapos bilhin ako ng pulbo ni Hagrid, hindi ma-focus. Ayan, puti lang yung pinili ko. Ariel na 2 for 6 pesos. 6 pieces of Ariel na Downy. May Downy perfume. So, ayan. Mga 44 pesos atay. Tapos, ito yung, syempre, alam nyo na, yung pagpaganda natin, yung ating Fujisan na 75 o 72 and 50 cents. Ayan. Tapos, ito, ano lang, pang stock lang natin. Meron pa naman, pero i-stock ko na lang. Skin white. Ayan. Tapos yung ating tawas para sa mabahong paa ni Papa. Ayan. So, yun. Ay, oo nga pala. Bumili ako kasi kanina ng ang tawag dito. Yung ating bubble wrap. Ayan. Bumili ako ng 7 meters of bubble wrap. Ayan. Sarap nito. Ipapak ako ngayon. So, yun. Tapos si ate yung ating background. Yan, binili ko yan. Diba? Nasya kayo na meron tayong background. Purple. Purple yun guys. Pero parang siyang pagkilinan ko parang blue na parang basta yun. So, binili ko siya dahil kailangan ko ng background kasi para naman maiba. Diba? So ayun lahat yun guys. So, instead na 1,000 pesos, yung normal na budget ko for grocery na for 1 month is ginawa ko yung 2,000 kasi medyo matagal-tagal ko na din pinipilit na ipagkasyahin yung 1,000 pesos. So, ayun, dagdagan ko na ng 1,000. So, ayun. I'm happy na marami tayong nabili. So, ayun. So, yun lang guys. Yun lang yung chichika ko sa inyo. I hope you guys enjoy and please don't forget to subscribe and follow nyo ako sa Facebook at saka sa Instagram, Ourfamilybudget. And see you in my next video guys. Bye-bye! So, eto na lahat guys. Tinapon ko lang dyan. Lahat. Kunin mo pa. Oh, yan lahat. Tinapon yung iba. Kinuha na ni Papa. So, meron pa dito. Tapos yan. Yan lahat. Dito ko nagpe-film. So, ayan. So, si Hagrid, ayun. So, kalap na kalap. So, si Papa yung naglinis. Papa yung nag-arrange.